Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Papagayam, kas na ko na kitay. Ngayon tayo ma-interview, mabuya, mangigan, dato'y 7th grand finalist tayo. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tayo nga Lagip Di Napalabas, iti Action Radio at TCJ Silawag. Idi pa lang imatmaton ni Attorney Station Manager Attorney Nick Malasig II. Kapangabakan nyo kada kita kakadakkel nga grand prizes. Ni tinapili ang Best Letter of the Month of July kan 7th Grand Finalist ni Mrs. Lourdes Labayog Yumol. Iti Barangay 5, Lawag City. Hindi pa lang umuna nga basahin dito yung certificate na. Ya? Sa ito pagparangin. Action Radio DCJ Silawag, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Best Story is awarded to Mrs. Lourdes L. Yumol, iti Barangay 5, Lawag City, for being winner of Best Story of the Month for the month of July 2025, and for qualifying as a grand panelist for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Di Napalabas program at the DCJC Action Radio Lawag. Pirmado ni Mencio Airways, host, Attorney Nick N. Malasig II, Station Manager, Ken Reynaldo Fiesta akas sponsor iti Honolulu, Hawaii. Ito yun, basket game iti Manang Lourdes ang makatoy Manang bagkaton sa mandata ka tugaw na tayo pagtugaw mo sa langin tapno agapay tayo tapno pinpitas pagpigsamba si aguni tapno sumakot na microphone ayahan sa una tugaw ka mo no takder ka sa lata Manang Lourdes di panangabak na to'y kayam perming dati sponsor tayo ni Reynaldo Rey Fiesta kit po nang struggle ko na kita dungarigat nagpasaran nyo napimpinas to pa yun to na may video ko naktay-baganan to amin jay anak yung kuha na mabuyo ito di pa nagsangit na nagsangit to kada di paset na okay anati marik natin mangabak kaya Manang nakaragragsak unay sir tanagkanak iti gundaway niya po Diyos nga makisali iti daytoy napintas unay nga programa ket pagyamanak unay dagiti parabor nga sponsors iti daytoy nga programa ken kastami iti panangimatmaton ni manager Attorney Nick Malasig tinagkanak ti gundaway nga may buray ko iti experience ko iti inak pinagbiag sir. Okay, kita ma-interview nga kita talagang ado nga rikat ito nagpasaran nyo kada kita nagbalay amin di kita anak yun when sir upat ito nga anak 5 5 ako na mga marigyo nano nga po ko siyam nga po ko sir sa pito nga po ko dito kita naganan na taitan bale manugang yun di ko kayong ko sir ay kayong mo ay kapsat mo at dangan ito kapsat mo Rosalina sir Rosalina Lin ayan kayong mo ni dating PNP member ni Apo Marlene Ramos yan Mark and Lin sir so Marlinda agasta ma'am Salin dati ka dumamay sa nagana ito yung kapsat mo ay Lin sir Lin sir katisumit kapi na adjem haan sir dapat may nga bait mga lalaki sa iso so adi mo di ba siyam ka kakapsat inauna duwa nga lalaki may katlo ka sa inang adjem upat na babae duwa nga lalaki duwa nga babae nagbalik ta saksawat mo wala kita may bagay tayo rin namin nabasa gusto mo lang tayo susulat mo gitu isa alalisto yung bagamon itata awisan man na rod di kita
dumdumngeg nagbibuyat agsurat damo iti programa tayo manang. Kakabsat na kayo nga dumdumngeg iti daytoy nga programa. Yawis kumet kada kayo ti ingkay panangi buray iti napalabas kada kayo ta kapnon ti kastaket. May butaktak nga ni Apo Dios ket manang nga asi. Tawari kasano nga rigat, kasano nga sakripisyo no kumapet kalakit kini Apo Dios ket han nakangabaybayan. Magunod iti arapaap babayan iti asi ti Apo no agkamatalik tayo raket kayo kuana. Yan, dahil itong balikas mo na imbaga, sundot ti inaldaw ng mangigmoy ti radyo. Ay, kasi. Awatong na rin na certificate mo. Kanda ito kas-price mo. Thank you very much, sir. Okay, thank you. Okay. More power to the program, sir. Thank you so much. Alola. Sige. Okay, ingkay nangigan kan nabuya kapsat ni Mrs. Lourdes Labayog Yumol nga isot ti napili nga best letter of the month of July ti pagkasalitaan na kan isot ti 7th grand finalist tayo ket qualified para iti panakapiling to ti grand winner, the first runner up, second runner up, third runner up, ken may isang special award nga may reply to di pagkasalitaan na into December. Ay, bebag na oras tayo amin ngayon. Magkamsat, ni Manong nyo, anemi na ito, Nemi Ruiz, ni Messi Ruiz, iti programa ating lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag. Iti na ito, Gundaway, kaya mabuya dito page ni Paring Ray Fiesta Sentenciador Award, kaya mabuya YouTube channel na, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, YouTube channel ni Paring Ray. Dito, hintay pa ng interview. Dito, 7th grand finalist tayo. Iti lagip tinapalabas ni Mrs. Lourdes Labayog Yumol iti barangay 5 iti Siyudad Tilawag. Kahit sakbay ngintay rugyan itintay balbaling ang paning-interview ko na no kasano nga nagbaling naimbaligyan dati pakasalitaan ti pamilya na iti likodan ti adu nga rigat nga inda nagpasaran. Kadagiti nakangeg iti panakaibasa na ini no kasano iti kapindas na ini adawanin nga napimpintas ita ta mismo nga ni Ma'am Lourdes iti magibaga na mismo iti kompleto ang napaspasamat. Sa banyan narugyan tayo iti interview tayo mga blawon naman ni Ma'am Lourdes then biboyan na tayo tintero nga lubon na ma'am uno di kita anak mo apo kong kan di kakabagya nga bagyan nilahay mo maintero nga lubong nga antay mabuy-buy ito ta. Kung habla ko man na Ma'am Lourdes. Bag nga, malintay amin kakabsat. Iti tata, nakagasgasat nga aldaw, tayo ni kanak ni Apo Diyos, iti gundaway, nga mangiwaragawag, iti kinaimbag na, kinamanagayat na dati nga Diyos. Babayan iti panagbiag ko, panagbiag mi, ta nariknaklaunay, nga tilaksid, tinakadadong arigat, nga napagpasaran mi, ket nariknaklaunay, iti kaadda na latang ng baybayabay kada kami. Iso nga itatak kakabsat ket mangyagan nyo no ana dagiti paspasamak nga income na lasatan babae ni titulong dito nga Diyos. Oy na manang di ma'am title ko ka rin day best letter of the week mo ket title ko ket pamati namnama ken ayat. Dati tanlo nga ramen ano diya mari adati 2 Corinthians chapter 13, verse 13. Amo na niya, manang. Yan. Ipamati iti kinapo Diyos, iti Sante Pulos pa nakapugaw, iti namnama, karunan na una iti ayat. Nang rugi ti ayat ti amin, ayan-ayat ti tunggal may sa kata kayo, nang rugi ti pamilyayo. Mano, tawon mo itan manang? 83, konser. 83. Ado nga tawon na. Ket, kumusta ti pamilya, edi siyam kayo nga kakabsat, Ramidi? Ako sir, ket nakarigrigat ti panagbiag mi di kwa, ado kami ket sigud met nga napobre ti pamilya mi tanitatang ko idi sir ket nag-janitor lang indi tiyandaan sa ninanang ko met housewife ken no daduma dagpalaba tumulong mangawat labaan na tapnon makatulong ken
mapunuan, tay kurang na no ko, sir. Ano nga ito na inaka? 1942, February 26. Hindi ada gubat, na over puot mo, hindi ada gubat. Awampay, sir. Sana ada puot mo, hindi na ba sa gubat? Yun, sir, siya ti tagibid na ng kano idi, sir. Oo. Sikat may ikatlo ka lagi ti siyam nga napuutam. Yun, sir. 14 ka doon sa edit, Yes, sir. ninyo. Hindi ada na ka mo, napuot mo, siyam kayo. sir. Bali may ikatlo ka. Yun, sir. Duwa nga lalaki inauna. Yun, sir. Sa inem nga inaudi, Duwang nga babae kan upat nga lalaki. Yun, sir. Okay, gumubrat siya daan ni ano na kanya, father mo? Simplicio Labayag, Simplicio. sir. Dedi mother mo. Ambrosia, sir. Kahit din sakit, pagbasbasa ka pa lang, iraprepe mo ito tumutulungan. Nag-elementary, saka nag-high school. Yan, sir. Hindi, agbasbasa high school. Kapag sikat, inauna ka nga babae, ikad sikat may sa nga makaroon nga tumutulong iti tagibalay at Well, sikat sir, inauna well, babae. Yan, sir. Siya nga talaga inauna nga tinaihugor iti rigat. Okay. Kaya aging ka nga nag-graduate ka ti high schoolan. Yan, sir. Hanggang nga nagtuloy nga nagbasa at college. Haanin, sir. Ano inaramid mo din na, ma'am? Hindi ko na, sir, kahit baka gaputa makita klauna iti rigat ti pamilyak, sir. Kaya simrekak na sales lady ta tiyandaan. Na, mong sir, agsweldo ako hindi 20 pesos lang. Nakalkila data 20 pesos city ko at way back 1960s, 1950s pa lang hindi ato, jak pa yung nagkasawa hindi, sir. Kaya nakapatpatag pala ti kwarta hindi, sir. Sa ano dati, ang day off aki di, inakijeban na, ijay barangay Bugasi, tado kabagyan mi jay, inakagangkat ti sabsaba, inka magtukbog ti pakak kada susok, kaduma-do mga natnateng. Tapos isursusur konto para ti karkaroban, sir. Lukas na day off ka kadati panagbali mga sales lady. Yan, sir. Ayan. Parang sa nga, tapno tumulong ka nga pabasa ka rin kita, Adjem. Yan, sir. Ano ba't ka rin nga nagsabat ti dalan nyo kini natuso nga naganatayin? Paka-kompleto. Peter, agapito. Agapito, yung nag-awag yung Peter. Peter, sir. Ano tawag naman kayong kayo? Ludi, sir, amuda nga nagang ko na Lourdes. Ludi, tinikname ko. Lodi. The Peter kini Lodi. Kasi nung nagamam mo, kinaawatan, nagayan ayat na Peter kini Lodi. Ni kabsat na, sir, nga di mayo met dito ilawagi din nga manong na da presto na tiyandaan ket simrekak met idi nga da sales lady ijay asi dagti presto da so met ti nagkitkitan, sir. No kanam sa pa idi kwa. Idi umunang interview nga kita man nakikayem ni Peter. Yun, sir, dito lang na singkat, sir, manakigayem nga tao. Nagti 57 years nga pa nagdenami, sir, ket awang pulos na mo ka kinaapa na, kinaririri na, very friendly. Very friendly. Na anos. Ket Ket imuna na po nga inaremdananan ko kan tatang ko amin, sir, kadagiti kakabsat ko. Isungahan na rigatan nga nakalukoy tarik nam. nga naldo ko yak. Oo. Nakita na singkat na. Manong nga bulan mo natawan sakbay nga anak mo. Nag 1 year nga nasurok met, sir, almost 2 years, sir, ta sa kamlag kita idin no ti bakasyon, may bakasyon dito. At pagtrabaho na idin. Jay Manila, sir. Mekaniko idin. Mekaniko, sir. Driver mekaniko idin. Sir, mekaniko lang. Kano nga kasusuro nga drive idin? Idi adalugan yan. Sir, amo na nga siguro din na talaga. Mekaniko lang yun, amo na drive. Sir, sir. Okay. Kano kayo nga ba't nga nagkasar idin? March 13, 1961, sir. So pala kasaryo. Ito yung Cathedral, sir. Cathedral. Okay. Ket, sakba nga nagkasar kayo, anta ka din na pasama kayo, din nga kayo? Adan, hindi, sir. Ito, awisa na kami. Hindi kami. Nalain namin, sir, nga nabukadura pa, at ako na napay kanya kaya di ko at gagawin kitang reyna ng ating tahanan. Kung na napay Tagalog, sir, speaking kami. Tagapagpangga. When Tagalog speaking kami, uri ito balay ito, sir. Tagapagpangga. Kaya napintas met ti ko na ubingak pa, kat
nalakaakbet nga na loko sa ubingak ko idi sir. Sa the first and last love ko jak na kinubnuben ore at damit idi agkarporsonadan. Ngem idi naging boyfriend ko isulatan. Awanti, isut imuna kin na udi. Yun sir. Mura taong mo nagkasara ka di? 19 ko ni sir. Ni nga rin, Peter. 5 years ti pag nagkatuwa 24. Yun sir. Oh. Hindi nagkasara kayo, lagyan na nyo rin di. Napang kayo sa akin, napang di Manila. Napang Manila sir, ta nagtrabaho. Ngayon nakarigrigat mo na yung sir. Wala nagkatangam amin dyan kahit munta ka Manila. Anak yun, di ba pang kay Manila? May sapi lang sir. May sa palang. Di pala inauna. At daratay ko, na iba kami di damo interview, may pang timakan. Nagkita masida. Yun sir. Jakmet mo na itaglot-loto ti Panggalog at Ilocano akmet nga pure sir. Dikad puro inabraw. Amo may tagluto ti adobo ngem DJ natin nga magiskusa jakam mo. Ket dikad no mga kami idikuan ket inabraw ti lotwek. Ket saray agaw no ko idi marunggay manen runggay kung wala na ko yung pagkat katawain na. Iso nga idikuan sir gimata ti kokbok. Sa nagdamdamag at makadagit ay Panggalog ay nakasanti agluto at kasi na po Diyos ta nakasursura akmet. Agin nakidindin na idi kada di nakikamangan katugangam agin nakidindin. Aman sir nabit sir ngem addamet bait mi nga balay. Dunguda dagiti pa di katugang ka babae namin sampay adda pagsubangan mi met basit ket agsangsangit aket binagbagaan na ni Agapi to ide. Una na ket laglagi pem Peter Diludi pinanawan na dagiti naganakeng ko ana kakabsat na gapot ay patpatag na ka ket hamo nga pagsangsangitan ko na idi ko ka kadijay lakay ko idi ket maya tanak at kasjay sir amuklit namin di ko sir makikado idi ko nya da di bakit nga katugang nga kakabampangan kasing petmet tatimet pa may akidi naglabaak alakmet dagiti bado na kimkimuna idi tapnon ti kasakit iti maya si dagtirik na kanya ket so magmaguston na kidi di katuganga ket so makasjal. Una na pinasday dili baga di katugangan yon ti palagasawa sumina kadagiti naganak dakpil nga sacrifice daydi so masapul nga sakripisyo na sakripisyo ng pamilya na gapulang ti may mesa nga lalaki, ng babae, tapno agmay sada. Saan ka sakit nagpaut Manila din? Nagsublikan sa dito lawag? Ang kamo na nagpaut din sir, tamarigata na klaunay, tamano lang ti sweldo na. Di met umunay DJ sweldo na sir, tano nasumrek awmet poros day off na, awan sweldo na. Dapoy na minsan nagsakit kay Baruni. Awan pagpaagas katagurgurigor kung kuna. Kaya bumalik ang tupay lang ata pa-check up katubing kung nakinkuha na idi sir. Kaya narigat sir talaga ta mekaniko sir no agawid idi dagiti pantalon na puro grasa kat nakarigriga talabaan ta kapsot pa ti danum di Manila iso nga pa sana makasangsangitan no po idi ko sir ta ada baby mi sa pila sakti aglaba iso amin. Hinanusak lata amin sir. Nagijay nga. Iso nga naggawid ka dito lawagan. Iso nga agawid tala iti lawagan ta. Oray sumrekak nga sales lady manen ko sir. Ngayon, kasi na po Diyos sa lady ipag ko awam metotan. Pinutan na kami sa ngaribo nga nagpuunam ni sir. Nangrugi kami nga naglako iti sa Gundamano. Okay. Sa ganhan. Oo. At kasi na po Diyos sir. Mayat-met ti unig ti makatawen, di po unami, nagbalin nga 900 lang. Kahit nabintas latan ata makatawen nga nag-survive kami. Una, day nagangganan sa'yo. Disciplinas custom. Hindi ko ang ket, kung di ipagkungket kahit yung taglako ti baron, kung na, alam nga rod, kung na, iso nga, in-convert me ti ready-made, sir. RTW. Kaya sa inyam amunak met kadagiti pagalalaan ti lakonan. Jay Baclaran, Jay Divisoria. Kaya kasi na po Diyos sir ta
babaen ti tulong ni Apo ko na taawan maarami ko na awan ti bendisyon ni Apo ko na iso nga asin Apo Diyos sir ta napintas takbo na ti panagrugi mi sir ta 1960s 1970s 1980s ket dakam ti pioneer iti Baratilyo ko na nung idi sir Dati ko, dati pesta, Baratilyo. well sir no adda piyesta idi sir mapang kami kem nakadado nga rigat at atay puyat bannog ngem hami nga sinamsamir dagita sir ta pampanonood ng dagiti anak ko. Juan, kat hindi nagsubli ka din lawag, kabayatan nga peddlers kayo, nagyanan mo rin, pa sabat bukod pa yung balay di. Kaskasera kami sir ngem idi do ti anak min napang kami yan dananang pun sir Di family house. jay ta isopay ta Pagkasera yo. pagkasera tayo kunakit ala isot na panami sir iso nga idikwan kasi na po Diyos sir na pintas met ti takbo ti business mi sa dami man nakagayem nga ron nagayem na ni Pacific Hardware ni Mariano Mariano di. kaya dagiti bangbang ko sir gayem na ida yung oferan da kam ti loan at amo damit nga nalaing nga bayad iso nga deta sir kasi na po Diyos ket idi agbibiyahe kami met na kaya nga dududwan nakaala kami met nagititindera ni sir hindi mga babae ken ang dapat duwang lalaki nga kadwami di ko na sa dagiti aggalot kada agkarga ket dagiti kadwami di sir halos taga San Nicolas da taingkam daga Sente Parbangonen sa nagayad kun pirabi IT Maleme dagas naman edan kas jay sir within 40 years sir data nga Juan, kung na sa pwede mo nang interview ka no agrobot kayo ti Parbangon, maturog na kita anak nyo. sir naglalo na aday pa namin kang sinait ket Ito sumangpat kayo, maturog maturog naman naman. ket tipay pagyamanak sir ayata ka asin na po Diyos uray dagiti halos dagiti anak ko ket di makelda iti imati katulong yung kansiyan apo ta awamit naging problema ni kadakwada sa adda day di na anos nga nanang po mga supervise idi kadagiti pa nakaiwan dagiti anak ko sir so unay pagyaman Kahit mo tawan, nangalaki ti, gubot ka talagang kahit yung mga iwanan gusto, sir nangalaki mo ti kadwan ni nanang mo, hindi. Wala. Hindi ko nasta. Okay, within 40 years, kaya nga. well sir kunada nga rod nga tibiyag mi idi ket abnormal kasi kurang katurog malislisayan banbannog over fatigue nakabanbannog nga talaga sir idi ko ano yung nakibaklaran ket halos awam tiyempo nga mga kamkamaten ti oras sa ground trip kami sir sayang kinesa nga aldaw nga hangkam makapaglako ket amom sir agtartaray ta baklaran agsursulso nga mangmangan adigem ko nga lipubitan cracker irabrating ko ti sumsubo habang agsursulsurak nga mapanagatan sir Nanaro na ay, di adda ti college ti anak well, yun. sir ganda idin sir sa idi naminsan pa sa raya DJ nagapo ak di Soria nakalugan ng Kalesan panakan ka Maria del Leon nga para Ilocos apo sir nakakita ak ubing nga nakaedday jay bangketa ket orek la nakaluwangan ng kita kadakwada ti asik ta agyaman ak Diyos ko taha na maranasan na gito anak ko ti kastoy kung kunak mo ko sir idi ko ta orin no nga mapapan amom sir no idak baklaran idi na ya ti Parbangon ti mo nga turong iti simbaan una anak ko agatan inak ko muna iti nga karkararag dumawat ti panarabay ni Apo ket Ano ka magbinabayan? kasi na po Diyos adalata sa ket iso nga amom sir dito pagsakulan mi ti holiday mi lang Biyernes Santo ken nagsakit kami deta lang iti holiday mi sir nga dirumwar at masayang kam tayo mesang aldaw nga hangkam pa naglako no kwa Kaya ore Biyernes Santo sa kita, sa naglako, ang awon naglakot lupot. dalat ta sir hindi kami ka talaga Biyernes Santo holiday Ngilinin nyo. ken no bagyo sir nga talaga nga bagyo pa sare makadanong kami jay pagbihyan mi awan tudot dito tunukan dumating kami jay nakapigpig sa amin ti todo
Dikat agawid kam tumet lang manen. Ado nga rikat sir nga talaga nga. Kure no itindalan nyo na naruagit ni Peter T. Driver. Well nga rod sir. Ano digit experience nyo? Ay apo sir. Kasi ni apo kung konakta na minsan sir ay agapo kang di bakara. Siyempre tayo logan mi dito minibasen sir si logan mi din. Ito nga to na napunpuno ti kargami at aglaswer ken luplupot. Sa dagiti pay papapag mi luglugan mi sir. Idi ko na da kami kasi dagta yanta rangtay. Timayok bigyakin sango nga lugan na sir. Ay tay gulong. Bigay. Timayok nga kasjay. Oh my God! Kung ko naklatan sa lidiwag pagpukawa ko. Kasi na po Diyos na isardeng na netlaing di jay lugan. Kaya't nakagasgasat kam laon ay sir haan kami nga nadisgrasya ka di jay. Apo gyam nak unay at mariknak at dangapan maraktin mo kada kami kung kunak na ko sir. Okay. Adot naglasatan yung origat, may panggit iti ka nagnegosyo. Ado sir. At numaikan nyo tinaran niya masakbayan na kita anak yo. Aging ka nga dua nga anak yo iti nakarituar. Yun sir. Hindi ta ad-adan nga ligat iti. Ada pa yung may samot Mr. Wax sir. Ayan, iti anak mi. Dito may kadua. Ni Harry, dito may kadua nga 110. Idi ko sir, di ka nakabisbisi kami aya. Na minsan, nagliwat di eskwela doal daw. Kat di lakay ko sir, kat very disciplinarian met sir, ng nadungo. Inungungtan nan ta doal daw nga haan nagbasbasa, nga simsimrek, inungungtan nan. Yung midikwan, kung na di ubing, wen, kung na, mabaybay ang akti pa nagbasak. Awan panawin nyo kada kami, kung ano sir, pero may nakikot kami pa, tada uneg na idi. May kadua nga nagyo. When sir, nag-graduate civil. Ano ti, may kamanoy din, that high school din? Elementary pa yun, sir. Elementary pa lang, oo. Ano ko yan, Awan panawin nyo kada kami, kung ano sir. Baybay anda kami, kung ano sir. Agsang sangit. No, award me, tingnan nyo. Awan kayo, ni Lola, ni Uncle. So, dito may mangyawat ka award me. Kung ano sir. Kung na kahit ako sir nakikot kami pa yung gasawa idi ko at dito ubing gayam at dahil impen na gapo dito hami nga panaka isa ka sa kadakwada kahit kunak met idi anak ko para kada kayo met lang dito na dito pa nagsakripisyo mi para kada kayo kung namin didilakay ko anak ko maawatam to met dito ito na pamilya ka. Mawatam to anak ko. Iso nga iti isog nagasawan sir, iso ulitan na tayo mudawat net lang iti dispenser kada kami. Maawatan na. Tanaawatan na. Sir. Anak ka, umuna nga pa naka-atake ni Peter. When sir. Dua nga, what edit na nagtupos? 1995, when sir. 1995, hindi sir, una nga maatake. Okay. Iso nga, idikwan sir, Amot makatulungan. Haanin sir, tatan sir, dedi inauna mi idi nga dada iti bagyo nga da pamilyanan pinagawid ni sir. Ison iti nag-drive ken impasa ni agapit o didila ko nan glasweren sa singog natin. Sir isong nakasursuro met di ba? Ya inauna. Yes sir. Ni Henry. Yes sir. Idi na atakin ka makapagtrabaho ni Henry tinansukaten. Yes sir. Drive ken nag-negotiate gasware. Oh. Naging gangwa. Naulit man yan. Naulit. 1998. Manot na karadwar din naulit na atake. Nakaradwar sa Diyan pa din sir. May salaan yan. Ti nga nakaradwar. Hindi maulit. Aging nga nakaradwar da amin yan. Yun sir, kasi na po just 2002. Iti kung pagsardingan dakmet na kita abingin sir na makita doon ko sa numet itirigat ko. Why? Hindi nagtupos da amin yan. Dahil win-audi nga nagtupos. Sinublat ka na kay asawa matin. Nagpamilya. Ano sir, nabayag na nag-asawa dito yung naudik na nalakayan nga nag-asawa sir. Recently lang 2015 sa iti sir. Wow. Ito buridik ko. Idi hangkay agning negosyo. Ano tinubrayo nga rin din? Ma'am? Isong sir, nasa sikasok ni agapito sa ni Peter sa nanipod idi 2000 dak malipatan tigat sana 2000 November 4 2002 sir idi agsarde nga totalin nga ano na karon gumaren ket inal daw idi sir kada bigat nga inaksimbaan
Every morning magmagdaak nga mapan exercise magmagdaak to man ang gabi din sir. Deta ti kanayon po idi sir pero lang naman sakita. Talaga nga daktel nga panagyaman ko kini apo sa iti panakalasat mi kadagidi nga rubrikat mi. Aging gana nga... Idi kuan sir, idi 2007 nagpresentarak iti Ministry of Lectors. Kita gimas-basa ti readings na ko iti misa. Ito yung katedral. When sir, ket iso nga nagpatingga akla idi na aksidente ako ni sir. Wow. Okay. 2016 16. Ngam edi 2011, Idi 2011 sir, adayan tayo picture nga tigtibinan da nga bumabay siya kut siya tigtibinan. parang ada yung golden ko yun. When sir, when? Nagbalbali nga nagkasar kayo. When sir? Well, pinikodan nga kasi kasasaad ni Peter, kibinan dan. Kinayat, dagiti anak niya siya, kahit da kayo ulit na parang sa akin, kung nada, so nga nagtutulagan da amin, nagkakontribusyonan da amin sir. 2011, golden anniversary and wedding yun. Cheers mo na sir. Again, ganang 2016, na aksidente ka mahit. When sir? Okay. So, nalandukan na ito kayo? Nalandok ko ito. Atom nyo? Sir, Again, in 2018, so, pa nakapuko so, yung din sir, when sir, nagsakit man din. So, din hospital ni sir, nag-2 months yan ta ICU, idi, yan ang sami. Ngayon, idi, kung nga po ta, may pagbalbaliwan na sir. So, kada kayo, kung na doktor ni idi, nagtutulogan ni kadagito anak ko nga yawid dito yan, ito pamistimaran din. Manumang bulan na dito, idi? 2 months met nga na siya sa kaso. Again, ganang nga pa. Yes, sir. Wala kita. So, niladingit yun di Maya po. When sir talaga, ang tekonak mo kadang na Apo Diyos, tadi minat hawak to biyag kong kunak. Kuan, lalpas mo ti mission nan, Yes, sir. sikahan mo pa nalpas ti mission mo, tanta ka pala tayo. Yan. Yes, sir. Kita, Idi kuan sir, 2021, pwede barok may nauna nga ko na ako. Sumet nga na COVID, sir. At dapat picture ko idi ko, dedi isang pwede dedi earn na, ito tinay pananda idi sir, na-cremate in Jagida idi ko. may mga ibagatan, di kita, no, ano't napasamak, di kita anak mo. Kuan, di kita man naganda, di kita, naturpos na. Kasi na po Diyos sir, ket ni Henry, ni Saida jay asawa na sir, kamanugang ko nga, may damit amin dito yan. Kuan, Tinauna na sir, is ni Henry, naturpos na, civil engineering sir, nag-business. nag-business yan, or, well sir, nag-business na Di anak na nga eh. Ni Muhini Dasi, na nurse matita sir, aday jay Canada, ada duwang anak nan. Kuan, Kani Sachi sir, dati doktora katang, doktora Yumon, nga ada clinic na ito, polyclinic, Black Nazaren, Kandya Batak, affiliated so na ito yung hospital ti Apo ko na dyan. So anak ni Henry sir, di ba ni Henry nga. So, apo ko yun. When sir? Kuan, di may kadungan anak yung aron. Ni Harry sir. So dati ko nakmet na. Civil engineer. When sir? Nag-cancer sir iti. Di asawa na nga eh. Itata sir di asawa na ada ijay Dubai ta, ada ijay temesa anak da sir. Anong trabaho na panaiwanan tayo baby da. Kuan, Temesa sir ada ijay Michigan, damit pamilyanan. Sa tainaudi da sir nga buridek nga babae. Isot nagbati ito ita dabasit met nga store da ito ilaw ti LCG ito. di may katlungay. Kumakuan. Ni Helen sir iso met naggraduar iti management, graduar na met. Ngayon nagasawan sir, hindi yung nakarad. Ampay nakarador, hindi nga midikuan. Half semester lang yan, and patuloy di abalayang ko. Ni Heronimo. Kuan, ni Didito Son Antonio. Well sir. Assistant Treasurer ito lawag. Okay, get so aking business na lawyer. Kuan, Dito sumarono sir ni Hedy, may kabat. may kapat. Iso New Zealand dito sir nga damit anak na giant, nga doktora met anak na giant. Ken tinapintas ket may mesa ti balayang ko kanya da nga do babae sir, agot kabsat de asawa da kabsat da. Agabirat, Agabirat da nga kabsat. Jadi nga inaudi. Ni Hedy sir ta dito ito nga director yan ta, director of communication dito in MNC ta sir.
Da asawa na, nalaman anak Ganda dan. sa anak na sir. Kaya asawa namin sir kat ko, LG yan ka munisipyo yan Tabatak. Hindi sabi ka anak niya. Di kad mano, 5 anak, 5 manugang, iti manong apo ko. Siyempre apo ko sir, sa pito ti Sa apo pito ko. apo ko. Nagbalagi da amin, malaksid nga, dagi duwa nga, inaunang anak yo, na panamad dinano na ni Peter Jai. Yung nakasaksakit sir, yung gano'n taptano, malagit ko idakit. Dede kami sa damit times. Alat ko nakmet ka, di tayo hawak ti biyag, ni Apo Diyos ti akin nakin. Alat mabalin ko nakmet sir, so nga, kung ko nakarot right, beto no, tunanon tumet ti panangalan ni Apo Kanyak, sapay ko matagikita kan tumet lang dyan. Right. Okay. Hi, thank you Mommy and Daddy in heaven. Gusto ko magpasalamat sa inyo dahil sa inyong mga pagsasakripisyo, nakapag-aral kami at tinatamasa namin ngayon kung anong buhay na meron kami, maginhawa at nakapagpaaral ng mga anak. Ngayon meron akong isang inhinyero, isang marketing graduate at businessman, at may konting negosyo na napapalago sa awa ng Diyos, na minana ko sa inyo ang aking pagiging negosyante. Maraming salamat, Mami at Daddy. Ang maituturing ko na weapon na itinuro nyo sa akin, sa amin, mga apo ninyo ay ang power of prayer at faith kay Jesus Christ. Kaya naman kahit anong hirap at problema ang pinagdaanan ng ating pamilya over the past years ay nananatili tayong matatag, at yan ay dahil pinatatag ng turo ninyo, which is ang pagdadasal, pananampalataya at pananalig sa Diyos. Maraming salamat, Mami, Ludi at Daddy Peter in heaven. We love you. Daddy Peter, ken Mami Ludi, kahit kayo komendaran, gapo iti inaramid yo kada kami nga anak yo, takada kami nga 5, urehan kayo nakaarpat ti koleyo, you tried your best nga ipatulod na kami ti koleyo, ketata na saya at iti panagbiag mi, gapo iti hard work yo, kinasaya at ti puso yo, kinapigsa pamati yo, kinapo Dios. Sapay ko mamami, urawan ni Dadin, you look after yourself, and we will support you and we will treat you like our queen. Thank you very much for everything, Mommy. We love you. Gusto ko rin magpasalamat kay Mami Ludi and Daddy Peter for all of their hard work and sacrifices para sa kabutihan ng family namin. Si Mami ay laging nandyan siya para sa amin. She's our prayer warrior, and alam ko na as kaming mga apo at saka apo sa tuhod, we're able to live out our dreams dahil sa naging masipag sila at mabuti na tao. From New Zealand, we're sending our love to you, Mommy. We love you. From Hedy and Sam. Mami kan Daddy, kanayan kami as yayaman ken sila lagip. Kadagiti amin nga ayat ken sakripisyo yo para kada kami. No anaman itinagbanagan mo ita, ket kapu kadagiti panangdumdum mo yo, kada kami amin nga 5 agkakabsat ken kadagiti apo ko yo. Maragsakan kami unay mami ta aduna iti makangeg. Kadagiti napintas unay nga istoryayo. Na istorya idi mami nga idi ubing ka, nihang ka makagatang iti tinapay, utangin nyo dijay lahi, wano balintawak, ket kunam, no bumakna ang aklaeng, gumatang iti may nga aparador nga lahi. Hantay met nga nabaknang, may sa tayo nga kusustuanan lang ang pamilya, ngem idi naudi nga birthday mo, amok naragsakan ka nakigtot ka ta, talagang ingatangan da ka iti may nga aparador nga lahi. You made our dreams come true. We hope no anyaman dagiti arapaap tarigagay mo maitad mi amin ken ka because you deserve it. We love you so much and may God bless you always. Idi Lunes, may kanjay istasyon, may mo inawat at premium, ken napindas mo di mensahim sa jay, mamay mo wala da interadyo na wala, panasyon na. Okay.
Ket tagay gamsat kas inkay nangigan ito atidong interview tayo kani Mrs. Lourdes Lodi Lawoyog Yumo di Barangay 5 di Lawag City. So iti 7th grand finalist tayo iti lagip kinapalabas iti Reynaldo Reyes at Sentencedor Award 6 for $1 million Amazing Story 2025 kas inkay nangigan that istoryana no apay nga iso ti 7th grand finalist tayo. Okay, ma'am, any message kada kitay anak mo, pukom manugang mo kada kitay aggabuy-buya, ano't message mo kada kuwada, yeah. Ato may basar kada nagpasaran nyo nga rigat kan ragsak pinagtungpal na badlat. Manaunay kakabsat ken amin nagdingdingeg. Muna-unay ni Apo Diyos si pagyamanak. Takuna na nga do your best and I will do the rest. Kuna na nga ro, dati panunot ko, nagtrabaho ka. Ket ni Apo Diyos ti umuna nga karaptak. Iso ti nagkamatalekak, haan na pulos nga nagbalbalik. Iti panagtalik ko kingkuana. Taamoy kakabsat, nakaragragsak man lang unay. Umari ko nam iti presensya ni Apo Diyos. Daka iti liday, daka ti ragsak. Adalate ni Apo Diyos nga kasal-sarita. Kaya tumuna-unay, dagiti pa nagbalagi, dagiti anak ko, pinaraburan nak, iti 5 anak, nga very supportive, sir. Very supportive na kanya, kaslamat la, dati itlogan nga, aywan, andak amin, kasapulak, itadawan ti problema. Already, di amada, iti sir, naasikaso nga nasaya at talakita dano kasano, ti panangipatigmi kadakwada. So, nga kakabsat, nga dingdingeg, yawis ko met, inkay pa nagsurat, istoryayo met, iti biyagyo, tatlong tikastaket, mapadasan nyo met, iti mangabak, ta naragsak ti mangabak kakabsat. Muna-una pagyamanak kag ni Apo Diyos, may kadwa ni sponsors, nang nangrona ni Sir Nemi, nga nakananos, nga nangi Ted kanya kiti Gundaway na maipadayok-yak ko. Iti kinamanagayat, kinamanangasi, dito Diyos tayo. Thank you very much. Okay, kasi nakuha ni Lourdes, Ma'am Lourdes, ito ay nga makapadasan nyo at mga naroon makadagiti grand prizes, grand winner ka, umawat ka, iti 50,000 pesos, first runner-up, 30,000 pesos, second runner-up, 20,000 pesos, third runner-up, 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kaya, dito kita gapo amin kini Reynaldo Reyes dito Honolulu, Hawaii. At no madama kang dungdungay kita, kaya nagbibuya, paki-share, paki-like, dito yung video tayo, nada kang nagbibuya iti page di Paring Ray, ipalo ko ma, kasama tayo no YouTube channel ni Paring Ray, tingka paglinggan, paki-share, paki-like, kaya kasama tayo ag-subscribe kayo. Thank you, kada kaya amin nga nagbuya, kaya tanto ti pagayin nyo, dumanon nyo Nemi Ruiz, ginot natin kayo, 3 oras kada kayo. See you, kaligin sa bali pa yung video.